babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is... Says Secret File. Si Says. After 9 years ng pakikipagrelasyon kay Jam na mahal niya, bigla na lang siya nitong nilisan. Bigla na lang silang nagkahiwalay. Bakit? Kasi ang press release ba naman ng jowa niya sa kanya, nakabuntis ito ng iba. Pero, ang totoo pala, meron itong malalim na dahilan. May malubha siyang karamdaman at ito nga ang cancer. Nalaman na lang niya through the sister na may sakit yung ex-boyfriend niya. 12 hours lang yung ibinigay sila sa kanila ng may kapal na magsama, magtagpong muli. At ang dami niya raw bakit. Nakakaiyak tong story ang to in the sense na ang bubuti naman nilang tao pero bakit naman bigla na lang silang binibigyan ng napakasakit na sitwasyon. Required ba na kapag mabuti kang tao, may mahal ka sa buhay na mawawala? Or yung mabuting tao na yun mawawala? May ganun ba? Kasi parang napansin ko, no, kapag sobrang bait mo, sobrang buti mo, parang ang aga mong kinukuha ni Lord. Kaya nga parang minsan naisip ko na lang talaga na maging masama na lang. No? Kasi parang pag naging masama ka kahit papano, may chance ka pang mas mabuhay na matagal. Nakakaloka. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and bound reactions. Ito po ang sabi ni Rosel. Rosel says, minsan, ang galit ang nagiging dahilan kung bakit nagde-decide tayo ng hiwalayan. Pero, hindi dahil sa may ibang tao na involved, kundi dahil meron lang tayong ayaw sabihin na dahilan dun sa taong mahal natin. Siguro, yun na rin talaga yung naging nakitang paraan ni Jam para hindi mahirapan yung taong mahal niya, para hindi siya mag-alala. Condolences to you, letter sender from Rosal. Ito naman ang sabi ni Carl Padillo. Good evening po, DJ Rocky. Evening. Ang mapapaya ko lang po sa letter sender is huwag na niya po sisiyan ang sarili niya. Lahat po ng nangyayari ay may dahilan. Ang mapapaya ko lang po sa kanya ay magdasal na lang po, patuloy lang po ang pagdarasal. At nasa feeling na po ni Lord yung mahal niya. Yun lang po, God bless po. Pa-shoutout po sa Team Rocketeers and dito po sa Tambo Paranaque. God bless po. Thank you so much, Car Paldillo. Eto naman po ang sabi ni Doc Georgie. Hi, says, walang sapat na salita makakabawas ng pait na iniwan ng nakalipas. Gaya ng mga advice na ibinibigay ko sa mga dating secret file sender na nakaranas ng pagkamatay ng isang minamahal, ang may bibigay kong message ay kailangan mong turuan ng sarili mong humakbang paabante. Move forward sa buhay mo, feel the grief, but do not get stuck in the memory of the past. Take the time to heal your heart, huwag mo madaling magrelasyon uli, move forward, huwag matakot, may purpose ang lahat ng ito. Akay-akay tayo ng Panginoon. Condolences to you, letter sender. Thank you, DJ Rock. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Joanne Kalimlim.
Maya pabengi po kayo, DJ Rocky. Para kay SF Sender, deepest condolences sa iyo. Hindi may paliwanag ang sakit kapag nawalan ka ng mahal sa buhay. Lalo na pag sobrang lalim ng inyong pinagsamahan. Minsan, mas mapapaisip ka na lang na mas mabuti pang maghiwalay na lang kayo, pero buhay siya at nakikita mo siya kesa ngayon na nasa kabilang buhay na siya. Magdasal ka lang palagi, kausapin mo si Lord, lahat naman ng nangyayari ngayon ay may dahilan. From Joanne Kalimlim. Ito naman po ang sabi ni Alisa. Grabe ang sakit, mahirap talaga mawala ng mahal sa buhay. Kaya kung nandyan pa yung mga mahal nyo sa buhay, pahalagahan nyo. Ako nga nawala ng kuya. Hindi ko akalain na kukunin na agad siya. Pero, ayun. Naisip ko lang, siya na lang yung kakampi ko tapos nawala pa siya. Nakakaiyak. Kakatapos ko lang umiyak. Kakatapos ko lang mag-breakdown. Tapos, eto yung narinig kong kwento today. Hi, DJ Rocky. Yakap na mahigpit. From Alisa. Yakap na mahigpit sa'yo and condolences also to you. Eto naman ang sabi ni Robert. Ganyan talaga. Desisyon niya yan. Hindi sabihin sa'yo ang problema na tinatago niya. Masakit man isipin pero ganun talaga. Pakatatag ka lang, sender. Malalampasan mo rin ito. From Robert. Thank you. Ito naman sabi ni Sancho. Hindi ako makapaniwala na sa tinatagal ng taon tsaka palilisan ng minamahal mo. Mahirap mag-move on yan pag ganyan. 9 years kayong tumagal pero kinuha lang pala ng may kapal. I'm so sorry for your loss. Pero wag mong isarang puso mo na magmahal ulit. Malay mo may magpapasaya uli sa iyo. Thank you, Sancho. Eto, marami pang nag-comment tulad ni Tony, Winsky, at kung sino-sino pa. Sa sobrang dami, ang staple na nakikita ko, condolences, sana gumaan yung pakiramdam mo, o sana makamove on ka, o huwag ka ma-stuck, ganyan. At katulad nga ng lagi ko ring sinasabi kapag may mga ganito akong kwentong nababasa, you can never really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. You will learn to deal with it. Kasi, irreplaceable. Itong taong to. At gets kita dun. Irreplaceable. Meaning, hindi siya mapapalitan sa buhay mo. Hinding-hindi. Walang kahit sinong makapapantay, makakatulad, wala. At lahat naman tayo siguro medyo naranasan na natin yung mawala ng minamahal sa buhay at masakit yun. At yung mas malalim na sakit, yung tipong may sana at may sayang ka. Yung sana mas matagal mo pa siyang nakasama. Yung sana nalaman mo talaga yung totoong dahilan. Yung sana hindi ka nagtanim ng matinding at malalim na galit dun sa tao. Kung sana lang, ibinigay niya sa'yo agad yung katotohanan pero hindi. Nagdesisyon siya para sa'yo. Nagdesisyon siya na ilihim sa'yo yung sakit niya para hindi ka mahirapan. Which, hindi na natin may babalik pa. Kahit na sabihin natin ngayon na napaka-unfair naman no, na ikaw yung nag-decide para sa ibang tao, no. Yung tao yung magde-decide para sa sarili niya na kapag nalaman niya yung katotohanan, tatanggapin ka pa rin ba niya, pagpapatuloy niya yung pagmamahal niya sa'yo o hayaan ka niya. Di ba ganun naman yun kapag nagmamahal ka, kahit masakit, ilalaban mo. Kahit may sakit siya, sasamahan mo siya. Na kung pwedeng ipasa niya sa iyo yung kalahati ng sakit niya, gagawin mo, sasaluhin mo. Merong ganun, diba? Yung kung pwede lang na akuin ko na lahat ng sakit na nararamdaman niya para hindi na siya mahirapan, then go ahead. Gawin mo na sa akin to. At parang ganun din naman yung ginawa niya sa'yo. Na para hindi ka mahirapan dahil sa magiging knowledge mo na may sakit siya. Inako niya na lang lahat yung sakit.
May iba't ibang rason. May malalalim na rason kung bakit ito yung sinasabi natin, ito yung ginagawa natin and all. It's the intention at the end of the day. And bakit nga ba nangyari yun? At bakit niya ginawa yun? All because of love. Dahil sa pag-ibig, dahil sa pagmamahal niya sa'yo, dahil ayaw kanyang malungkot. Ayaw kanyang mahirapan. Na lahat ng paghihirap, siya na lang ang sasalo, siya na lang yung dadaan. Ayaw niyang saluhin mo yung burden. Napasan-pasan niya. Hangad mo sana ay masamahan siya, matulungan siya, pero hindi. It was his intention to keep you away from the pain. Pero masakit pa rin. Sakit pa rin. I just hope, secret file sender, na nakakangiti ka pa rin. I just hope you still find joy in everything you do. I just hope that you still find happiness and you still see the beauty of life. It's okay to be not okay. It's okay to grieve. It's okay to feel lost. It's okay to be sad, to be lonely. It's okay. Damhin mo yung mga dapat mong damhin ngayong ikaw ay nagluluksa. Pero masyado pang malayo at mahaba ang buhay na lalakbayin mo at daan na lalakbayin mo. This is your journey. And part of your journey is meeting this wonderful person named Jam. Buhay siya sa puso't isipan mo. Buhay siya sa alaala mo. And kung meron mang itinuro tong taong to sa buhay mo, na pwede mong dalhin panghabang buhay. And that is the ability to love that much. Kayang-kaya mo pala. Kayang-kaya pala ng taong yan. So, yun lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Piling pa rin ang inyong basa princess, ang tagapagsiwalat at tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. DJ Rakatera, and you're listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is says secret. Wow. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!